Mga kalahok, kamay sa dibdib! Ano sa Tagalog or Filipino ang safety belt? Sinturong pangkaligtasan. Magandang araw mga beloveds! Samahan ninyo kaming muli sa isa na namang yugto na puno ng talakayan, kwentuhan at tawanan kasama kaming mga The Bellas. At dahil ngayong buwan ng Agosto ay buwan ng wika, kami po ay magkakaroon ng maikling palaro. Hahamunin ko lang naman ang aking mga kapwa Bellas sa isang maikling pagsusulit tungkol sa ating wikang Filipino at mga samot-saring kaalaman tungkol sa ating bansa. So, Bellas at Pilipinas, game ka na ba? Game! Game na! Mga kalahok, kamay sa dibdib! Una, snow. Ara? Yellow? No! Mali! Christine? Bebe? Oo. Okay! Isang puntos para kay Christine. Old or New Testament? Eileen? Luma at Bagong Testament. Mali! Correct. 5, Ah, 4. Unang testamento at Bagong Testamento. Sayang. Ang tamang sagot ay luma or bagong tipan. So, ano ang ibang salita sa Tagalog ng embassy? bahada. Embahada lang ang alam ko. Ang tamang sagot ay pasuguan. Ano sa Tagalog or Filipino ang cinema or the movies? Ay, biglang nawala. Amahalan. Teatro. Okay. Tamang sagot ay pinilakang tabing. Airplane safety belt. Yes, Eileen? Sinturong pangkaligtasan. Ano sa Tagalog or sa Filipino ang adverb? Eileen? Ang ukol. Mali. Ako. Okay, Marge? Pang-abay. Correct. Bye. ah, Ano sa Filipino ang clause? Yes, Gina? Tugnay. Correct. Ano sa Tagalog or Filipino ang question mark? Gina? Tandang pananong. Correct. Ano sa Filipino ang or idioms? Yes, Eileen? Salawikain. Mali. Yes. sawi Ara. kain. Correct. Sarah. Kung ang lungsod ng Baguio ay binansagang summer capital of the Philippines, ano naman ang Queen City of the South? Ara? Cebu? Correct. It's Cebu. Ano ang tawag sa programang laban sa droga ng Administrasyong Duterte? Koko. Yeah. Okay, Ara? Tokhang. Tokhang is correct. Sa pagkaing Pinoy, ano sa Filipino ang soybean curd with tapioca and syrup? Yes, Ara? Taho. Ito ay akda ng isa sa ating mga dakilang bayani na kung isinalin sa Filipino ay wag mo akong salingin or touch me not sa Ingles. Gina? Tolime tanghere. Correct. Sa acronym na SOC Sargen or Region 12 sa Central Mindanao, ano ang ibig sabihin ng GEN? Gina? General Santos. Correct. Punan ang patlang, lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupig, di ka patlang. Eileen? PCL. Pasisiil is correct. Ito ay wika na kung saan karamihan ng mga nagsasalita nito ay nasa Zamboanga City. Ito ay sinasabing batay sa wikang Espanyol. Yes, Ara. Chabacano. Correct. Correct. Anong pista sa Pilipinas ang pinagdiriwang sa bayan ng Marinduque na kung saan ang mga kalahok ay nakasuot ng maskara at kasuotang tulad ng mga sundalong Romano noong panahon ni Heso Kristo? No, mali. Christine? Mascara Festival. Mali. Okay, ang tamang sagot is
Moriones. Kasabihang ang sakit ng kalingkingan, damdam ng buong katawan. Anong parte ng katawan ang kalingkingan sa Ingles? Okay, Gina. Little finger. A little finger or pinky finger is correct. Kamakailan lamang ay tinanghal ito bilang pinakamainam na sinabawang gulay sa buong mundo base sa Taste Atlas. Ara. Sinigang! Yes! Correct! It's sinigang. Para sa akin, ang salitang mahal or pagmamahal. Naniniwala ako na kahit anong ginagawa natin or kahit nasaan man tayo, kung meron tayo nito, magiging masaya pa rin ang ating buhay. Huwag lang mawala yung pagmamahal natin sa ating kapwa at sa ating ginagawa at saka sa ating kapaligiran. So, Dahil sa kanta ni Moira, nakita ko sa dami ng mga nagbigay ng kwento nila tungkol dito sa salitang to, lalong nakita yung ganda nung ibig sabihin nung salitang paubaya. Paubaya, ito yung parang nakikita yung kultura din nating Pilipino dito Kunyari no sa mga magkakapatid, 'di ba? Lagi sinasabi ng mga magulang, ipaubaya mo na 'yan sa mga kapatid mo. Lagi nating sinasabi yan tungkol dun sa kanta na sige, ipaubaya mo na kung saan siya masaya, kung doon na lang siya. So ang ganda ng ibig sabihin ng salitang to, nakikita yung kultura natin, nakikita yung pagmamahal natin, nakikita kung gaano mapagbigay ang mga Pilipino. Isang salita na para sa akin ay pinakamaganda sa wikang Tagalog ay hangad o ang paghahangad. Ito ay hango sa isa sa mga paborito kong kanta na kantang papuri. Tuwing naririnig ko ang salitang paghahangad kasi parang may napupukaw sa kalooban sa aking kaluluwa. Ito ay nagsisilbing inspirasyon ko sa buhay para magpatuloy sa pagkamit ng mga hinahangad o mga ninanais kong makamtan. Sa akin, ang pinakamagandang salitang Pilipino, puso. Gustong-gusto ko siya kasi dinagdagan ng kahulugan ng mga Pilipino. Una is pagmamalasakit. Kung sana sasabihin natin na mag-ingat ka, sinasabi na lang natin puso mo. Pangalawa, tapang. Sa mga palaro ngayon, ginagamit yung puso na slogan. Nang ibig sabihin is, laban, kaya mo yan. Ang saya na makita mo yun kapag ikaw ang atleta, gusto mo talagang lumaban. Ang pinili ko ay hiwaga. Ang kahulugan, kababalaghan, misteryo, or himala. Hiwaga ng pagmamahalan. Hiwaga ng pagkakaibigan. Bilang isang nananaliksik ng katotohanan, salitang hiwaga sa akin ay parang mas may dating kasi mas may elemento nang hindi ko nakikita. May kasamang hindi mo maipaliwanag na pakiramdam. Ito ay napakalumang Tagalog, Hiraya Manawari. So, ang ibig sabihin pala ng salitang ito is, Hiraya, ibig sabihin, mas malalim na sana, at Manawari, matupad or mangyari. Nangangahulugang naway mapagbigyan ang iyong mga ninanais sa buhay. Sa akin, imbes na nagsasabi siguro ako ng sana all, mas sasabihin ko na lang Hiraya Manawari dahil mas may positibong kahulugan ito. or sa aking pananaw, mahalaga pa rin na pag-aralan o matutunan, pahalagahan ang ating sariling wika dahil dito tayo galing, dito tayo nag-umpisa, naipapakita o dito natin naisa sa buhay ang ating kultura. Sinabi ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal, ang di marunong magmahal sa sariling wika ay daig pa ang malansang isda. Ngayong panahon ng globalisasyon, napakahalaga ang pagkakaroon ng inang wika, lalo na sa paglinang ng kalamang global at pagkakaroon ng kamalayan sa nangyayari sa lipunan at sa buong mundo.
ito din ay daan para lubos nating makilala ang yaman ng ating kultura para mapanatili natin ang pambansa at kultural na pagkakakilanlan. Paano yung mga katutubo, yung mga hindi pumasok sa eskwela. So dito papasok sa akin yung importansya, yung kahalagahan ng wika. Halimbawa sa politika, paano maiintindihan ng masa ang adikhain ng mga politiko kung Ingles ang sinasabi? Paano maiintindihan ng masa o ng mamamayan, simpleng mamamayan sa isang tahanan kung ang siyensya na ipinapaliwanag ay nasa Ingles? Ang wikang Pilipino or ang wika ay tagabuklod ng isang bansa ng may edukasyon, walang edukasyon, ng may yaman, ng mahirap. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Sa maikling salita, kapag may hiling ka sa Panginoon o kapag may hinahangad ka sa buhay, gawin mo yung lahat ng makakaya mo at humingi ka ng gabay. Kasi lahat ng ito ay nakikita ng ating Poong May Kapal at sa tamang panahon ay ibibigay niya sa iyo o ipagkakaloob niya sa iyo yun. Basta't gawin mo din yung parte mo. Ako si Ginaline, naniniwala sa kasabihang nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung may tiyaga, may nilaga. Kung may pagtityaga or pagpupursige, meron kang malalaga o meron kang makakamtan sa huli. Makikita mo ang resulta nito balang araw. Ako si Christine na naniniwalang kapag may tiyaga, may nilaga. Ako si Marge, naniniwala sa makabagong kasabihan na wala kang patutunguhan kung wala kang pupuntahan. Pag wala kang pupuntahan, pag wala kang pangarap, pag wala kang direksyon, pag wala kang alam na iaatim, wala talagang patutunguhan. Kailangan mag-isip ng kailangan mangarap, kailangan alam mo kung saan ka patungo. Ako si Ara at naniniwala ako sa kasabihan na bilog ang mundo. Ang dami niyang ibig sabihin. Una, karma. So, wag kang mayabang ngayon kasi bilog ang mundo. Kaya babalik sa'yo. Ganon. Pangalawa, bilog ang mundo. Ngayon nasa baba ka. Bukas pwede kang nasa taas. So, wag kang panghinaan ng loob dahil pupunta ka rin doon balang araw. Pangatlo, bilog ang mundo, parang buhay, na umiikot-ikot lang yan. Hihinto lang siya kapag patay ka na. Kahit nga patay ka na, bilog pa rin ang mundo. Yung ibang tao, yung mundo naman nila ang umiikot. Ganon. Kung may ang kumot, matutong maluktot. Para sa akin, ang ibig sabihin nun, matuto kang ilagay mo ang sarili sa sitwasyon mo. Pag wala kang sapat na salapi o pera, huwag kang gumastos ng gumastos. Kung imbes na magreklamo o maghangad pa ng mas marami, matuto kang makontentang muna, pero habang namamaluktot ka sa iksi ng kumot, naghahanap ka ng iba pang tela para pahabain ang kumot mo. Gumagawa ka pa rin ng paraan para pahabain yung kumot. So, ako po si Aileen, naniniwala sa kasabihang kung maiksi ang kumot, matutong mamaluktot at humanap ng iba pang tela para pahabain ang kumot. Ako si Eden at ako naniniwala sa kasabihang ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. So, kailangang alamin ang ating pagkakakilanlan. Ibig sabihin lang nun is, wag lumimot. Wag lumimot sa pinanggalingan. Wag magsunog ng tulay. Dahil, yung tulay na yon ay pinagdaanan mo. At dyan po nagtatapos ang aming serye sa talakayang to at sana po kayo ay nasiyahan at malugod namin kayong inaanyayahan na gustuhin, mag-subscribe at mag-komento sa aming YouTube channel. At hanggang sa uli mga beloveds, laging tandaan, ang tumawang mag-isa ay katanggap-tanggap
Ngunit, subalit, datapwat, ang pagtatawa kasama ng mga kaibigan ay kasiyahan. Maligayang buwan ng wika. Hanggang sa muli, paalam! Paalam! Taga-asa ka!